Is this your favorite food? Kung paborito mo to, mag-stay ka at manood ng aking videos. So, itong gagawin natin. Let's do it! This food! Hello mga lalabs! Good evening, good morning, and good afternoon. Ayan. Dito na naman ako, ang iyong lingkod, Teo Julian Vlog. So ngayon, ngayong araw na to gagawa tayo ng Hainanese chicken, guys. Ang Hainanese chicken, guys, ay napakasarap. Ito yung paborito ng mga chick na isang famous na pagkain nila dito sa Hong Kong. At hindi lang yan, makikita din ito sa Singapore dahil ito dun nagmula ang Hainanese chicken rice or tinatawag nilang Hainan rice. So guys, kung nakikita nyo nasa kusina ako, ayan, so, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa o magluto ng napakadali at napakasimpleng Hainanese chicken. Ito ay natutunan ko mula sa aking pagsisearch, pero gusto ko yung madali lang siyang gawin na hindi ka talaga na magiging busy at madali mo lang siyang lutuin. So, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko ginawa ang Hainanese chicken. So, ayan, kung nakikita nyo guys, may lip burn ako dahil sa sobrang lamig. Ngayong araw na to, hindi siya masyadong malamig kasi yung panahon ngayon ay mukhang maganda. So, kung nakikita nyo na hindi ako naka-wear ngayon ng jacket. I hope magugustuhan nyo ito guys, yung gagawin natin. So, just keep on watching. Kung hindi mo pa ako kaibigan or friends sa YT, so just subscribe to my channel, Teo Julian Vlog, and press the notification bell para updated ka lagi sa mga videos kong darating pang gagawin. Ayan. At isa pa guys, gusto ko pang magpasalamat sa mga sumusuporta talaga, mga legit friends na nandyan na laging nakasupport sa aking YTC. Ayan. At nagpapasalamat din ako dahil lagi kayong nandyan para para manood sa mga videos ko. At sana don't skip the harang or advertisement. Ayan, dahil yun ang kabuhayan naming mga small YouTuber na mga naghahangad na kahit sa ganitong paraan lamang, legit na trabaho, ay makakatulong din tayo balang araw sa ating mga kapwa na mahirap na kagaya natin. O, diba? So, thank you so much guys. So, ayan, umpisahan na natin. Huwag na natin itong pagpaliban pa. So, let's go! And cook on the gagawa na tayo guys ng Hainanese rice. Babong. See you later. May nakalimutan pala ako guys. Gusto ko lang shout out ang aking family sa Pilipinas. Mega shout out to all my family in the Philippines, most especially Kabang family, Julian family, and Gomez family, and all of you guys. Mega shout out. And then thank you so much Team Animals, Team Friends, and Team Gladiator. Ayan, so start na tayo.
So, ayan guys, thank you dahil sa mga nagpunta sa aking premiere at salamat din sa walang sawa ninyong pag-stay sa aking premiere at sa aking YTC, sa mga support nyo dyan na kahit di ko pa kayo kilala, nandyan kayo lagi. And asahan nyo na pagbubutihin ko pa ang pag-upload ng mga videos ko at pagagandahin na yan. Salamat sa inyong lahat, Team Friends, Team Gladiator, Team Animals, all teams, thank you so much. May the Lord God bless you all, and more power to come, more blessings to come, more revenue to come, and more videos to come. Babu!